Ay, may kain kakabsat naman tayo. Pero pray muna tayo. Sarap ng ulam natin. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Naspak man in George. Ligot muna tayo kakabsat habang mainit. Na po, Diyos ko po, Masin George. Bango ng patani. Nagbanglo, di patani. Yung nilagay ko kakabsat yung hibi. Yan yung hipon na dried. Unang subo para sa inyo. Upo. Sarap ng sabaw. Tapos nalagay pa tayo ng onion leeks. Pangdagdag lasa. Kamatis, oh. Sili. Kalambot ng patani. Wala mabang arang nga. Nagigup ti sabaw. Ay po. Thank you, Lord. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po. Nabusog na naman po ako. Maraming salamat.